Okay guys, so ito ang mga kailangan mo. So ang gagawin natin guys is maglalagay tayo ng ribbon sa gilid ng ating souvenir. So ito siya guys, papakita ko muna siya isa. Mamaya yung lahat. So ididikit natin siya dito guys. At syempre, ang kailangan natin is ang glue. Ayan siya guys. So syempre kailangan natin na pamalakasan natin glue. Glue gun. At ang ribbon. So violet siya guys. Ang pinili ko. Siyempre dito natin ibibigit ang pictures. Meron na tayo guys para sa akin. Ito yung drum. So ayan guys, mag-start na tayo. So lalagyan natin ang mga gilid. Ayan siya. So, ayan na siya guys. Ano na siya? Ano na siya? So, ang dali lang natin yung mga hinulmol. So, ayan. Ayan siya guys.